Pero ang dami na rin nagbago sa kanila. Ate pa, anbot nga ng itlog na yun. Kainin natin. Si Estelle yung leader nila, di ba? Yung may itim ang buhok. Magaling ka. Hindi. Si Itim ang Estelle ba buhok. yun? Yung maputing-maputi siya, may dimple? Hindi. No. Ano ba yan? Yung nagsasalita. Ano sinasabi? Hindi naman yan ang pinapanood namin. Tagal, sabi nila. Meow. Tong, tong, tong. Ayun na. Natatawa ako sa mga tao dyan eh. Tagal! Ano ba yan? Binibigyan kita ng pagkakataon upang piliin ako at sumama sa akin. Habang may panahon pa. Sumpain ka naman ng lahat ng galit ng diwata at sa kanilang buhay pasiti. Nagkamali ka ng pinanigan. Kaya, maawa ka sa iyong sarili at sa iyong mga anak. Iligtas mo kayong mag-iina na hindi madamay sa paniningil ng kanyang mata. Kaya naman din. Keshno Kurna. Keshno Altesa. Tingnan si Serena, no? Ako sa iyong kahihinan, Helena. Hindi pa rin kahapon. Hindi pa rin ang kasamaan. Mahal mong mga engkantado. At higit sa lahat, ang mga bagong sangre na tuturugin lamang ng aming bagong mga pangyarihan na makahanap. Ito buksan mo nga. Walang nanonood. Marami yun. Tapos na kaya sa Lala. Wala akong lakas ngayon. Si pag konting music. Hello to viewers. Hello 8 viewers. Ay ba? May 8 viewers na tayo. Ay, naku, hindi ko mabuksan. Ano? Pag sasabihin ko. Tapos na sila. Ano sabi mo? 15. Ano sabi mo ate? Mananay pa rin. 17. Ay, 17 viewers. Hello. Ow! Ito to? Nakata akong lakas na yun ah. Ako din. Wala akong kinain. Pagkabatay ka na rin. Ay, malaya na. 7 viewer. 10. Ow. Ay, ano ba to? Ate? Ayaw. Ayaw nang magpabukas. Ew. Diba? Ako nang bibiri sa kinakain ko. Ako nangangasim na hindi ko maintindihan. Oh, egg. Kumain ng itlog. Ten viewers. 9, 8. Si Danaya. May binigay siya sa akin. Di sila nakita ni Elsa, si Danaya. Let's eat egg. Di mo lang naalala ni Danaya si Elsa. Sabi niya, makikita, makakausap kita. Gamit yan. Kahit anong oras. Pero, Malansa talaga. okay lang ako. Okay lang ako. Eh, Andito si Tamay, di ba? ate malansa. Kaya niya ako. Malamang itlog yan. Hindi. Pero,
Mario yung pakiusap ko. Naregla kasi ako. Makakalimot. Bidiri. Tatapon ko na lang. Walang ginawa kung umiyak. Mama kay Tera. Met Super Mario Galaxy plus Super Mario Galaxy 2. Ontdek samen met Mario en Yoshi een universum vol spannende uitdagingen. Tapos lan mo na. Super Mario Galaxy plus Super Mario... Kailan hindi ko po kayo makakalimutan. Gusto ko rin po akong makalimutan. Ano ba yan? Sandali ah. Tapos na kaya sila, no? Sige ka. Maki-engage tayo kasi mapapansin. First date taping! Huli na. Pero may mga ano, oh. Star. Kahit anong mangyari, bunso, Mabaho talaga yung itlog. bahala sa'yo. Lagi tayong nandyan para sa isa't isa. You look so messy. Oh, halika na. Akyat na tayo. Tapos na sila. Lahat ng bagay, Walang takpan. kaya nating gawa ng paraan. Ito sa atin ang pagmamalasakit. Pasko, todo kayo pa rin ah. Tayo. Kaya't puso tayong nagsishare. Wah. Antok yan. Nakakagawa tayo ng mga bagay at memories together. Kahit nasaan dako man tayo ng mundo. Mag-video call tayo na dito na ipunta niyo, ha? Namit ko na yung Pasko sa Pilipinas. Hindi natin kinakalimutan ang ating pinagmulan. Kung may mangyari mahilig na asahan, Walang kuryente? Problema. hindi magpapatalo ang Oh. ating pagiging masaya. At higit sa lahat, tayo ay mga Diyos. Thank you po sa aming mapagmahal na pamilya, sa abilidad para ma-overcome ang mga challenges, sa mga taong nagmamalasakit, sa magagandang memories na araw-araw naming nalilikha, sa blessings nyo sa aming bayan, at sa mga kaibigan na nagpapasaya sa atin. Thank you po. Dahil po sa inyo, puno ng puso ang Pasko.
tama. Ikaw na magligpit dito, yan. Ano mo kami, hatiin mo to sa ating dalawa. Kaya ikaw na bahala dyan. Plastic. Ano yung plastic? Ay, okay. Kilala ko si Nazulan at Akil. Alam kong sa kabila ng lahat ay mabubuti pa silang nilalang. Wala akong anumang hinanakit sa kanila. Naging kasangkapan lamang sila upang maganap ang nakatakda ng lupa. Nakatagda na noon pa? May katotohanang matagal kong iningatan. Noong unang panahon, hindi pa nahahati ang mundo ng tao at ang Encantadia. Ay may isa pang bathala na katulad ko. Hindi gaya ko. Siya si Gargan. Siya ang nagmamayari ng itim na brilyante. Ngunit hindi ito biyas ng buhay na gaya ng inyong mga brilyante, kundi isang sumpa ng pagkawasan. Gusto na, Gargan! Hindi mo maaaring wasabi ng mundong ito! Ako ay nakakana ng iba. At sa bawat ilaw at kalikasang mamamatay. Lalo kikita yung aking kapangyarihan! Noon ay upang itong brilyante at hindi ko pa ito nakakati sa apat na bahagi. At yun ang ating ginamit laban sa Gargan. Ngunit maging ang ilang brilyante ay nagpakita ng kahinaan laban sa kanyang kapangyarihang taglay. Salamat na lamang at ako'y tinulungan noon ni Arte. Subalit kahit dalawa kami, ay hirap kaming mapapagsak si Gargan. Marahil ay naramdaman niya ang aming hirap sa pakikipaglaban. Kaya't dumating din si Ether. Iba naman ikaw, Ether.
pagkakataon laban ng Gargan. Isinusumpa kita, Gargan. Sa iyong pangwawasak at kapalaluan ay habang panahon ka nang mababaon sa pinakailalim ng lupa. Emre! Kapag ikaw ay nawala, buhawan sa atin ko ang lahat ng Amerika! Ngunit ganap na nga ang kanyang sumpa. Halina siyang nakakawala sa ilalim ng lupa upang isakatuparan ng kanyang layunin wasakin ang lahat ng mundo at mga likha. Kailangan palis lang po to. Huwag na mga pre. Napaka-weird na nangyayari dito sa Azores. Tingnan nyo, napakalayo. Ano na nangyayari sa'yo? Mahal na Emre, kung tunay na malakas at makapangyarihan ang itim na brilyante ni Gargan, ay paano ito madadaig ng ating mga brilyante? May pag-asa pa, Cassiopeia. Dahil nariyan na ang mga bagong sangre. Sila ang maaari ninyong maging armas laban sa nagbabantang kapahamakan ni Gargan. Ang nasabing sinkhole na natagpuan ng mga biker kaninang umaga ay iniimbestigahan na ngayon ng mga otoridad. Ang sinkhole na siya rin kinahulugan ng isang kanina. Kulay nakamanghamang hanggang sa gapan to. Fix pala ang paraan ng mga tao sa pagkuha ng balita. Saan yung ito nakuha? Sandri! Nakuha ka nga dito, Sandri Damos. Malamang ang nagmamayari ng sinkhole na yun. Ano nangyari? Hanap nila yan ngayon. At kami ang nakapulot, Sandri Dayan. Kaya maaari bang amin na lang? Antok! Tukman! Hindi nyo maaaring angkinin ang hindi sa inyo. Saan nyo ito nakuha? Sino yan? Ha? Sino yan? Ano? Naway mahanap ka ng mga may-ari. Sandri Damos! What? Amin na lang! Yung telepono, nahanap nila. Walang sadsad! Ay, kay ano yan? Nating magbalik sa Encantadia. Kailangan mo lang sabihin sa'yo. Sandri Dayan! Iyo ba kaming kakatigan? Sandri, sasabihin mo ba sa kanila lahat na Karen Cute. Hello. Hello. Bobo. Bujuju. Said hi. Bujuju. Hello, Bujuju. Bujuju? Nasa mundo pa ba sila ng tao? Nasa Encantadia? Sa mundo ng mga tao. Nasa nang magbitiw sa akin tungkol sa inyo. Karen Cute. Hello. Filipino din ako. Ah, hello sa iyo. Shout out. Taga saan Ano ka? sabi ni Dea? Ha? May sinabi si Dea, hindi natin narinig. Mamaya ulitin na lang natin. Ulitin na lang. Ah, live ba? Okay. Ay, puki mo malaki. Ay, my God, sorry. Okay mo daw malaki. Filipino din lul. Ah, taga saan kayo? Taga saan kayo? Taga saan kayo, Taga Lord? saan kayo? KMJS Gabi. Pilipino kami, lol. Filipino, lol. Laugh out loud. Pwede rin, pero pwede rin. Dati, bastos ako dyan. Lol. Lul. Kasi Tapan mo. dito yung lol, ano yun eh. Lol ang ibig sabihin. marami pa po akong pakita ko yan. Nagigilty po ako kuya. Parang ulol, no? Guys, alam nyo ba? I have a Alam nyo review. ba? Alam nyo ba? Marami kang Batangas alam. daw. Guys, alam nyo ba na ang lol dito sa lugar namin is masama ang ibig sabihin? Sige, gusto nyo malaman? Mag-comment kayo. Lolo daw.
Nay, hindi lolo. Ako lang. Bye-bye. Nag-bye-bye tuloy. Katangas. Nag-bye-bye? Oh, sabi niya bye-bye. Ako lang. Why you bye-bye? Ha? Charot lang. Ang ibig sabihin dito ng LOL, sa sa mga lalaki yon, yung ari ng mga lalaki. Kaya pag sinabi mo ditong LOL, hindi maganda sa kanila ang ibig sabihin. O yan ha, to rebuke. O, ano pang gagawin ko? Akit ako sa taas. Pagbuligpit ako. Harapin natin ngayon. Pero, ihanda nyo ang inyong mga sariling magigil. Tama! Dahil sigurado marami ang makakahilig sa isyong iimbestigahan natin ang mga bully. Dapat bang redmahin o patulan? Sa mga nakaranas ng pambubuli, para naman punto sa inyo. Mga matatamaan, manda kayo sa ito sa person namin. Yeah! Let's go! Welcome sa mga top TikTokers ng bansa. Ito ang ulo ko. Honor! Pitay, ready ka na ba para maimbestigahan? Response. Response! Tayo ulit. Pipay! Pero bago may natagawang question, kung ikaw ang bantay sa gate ng langit, paano mo babatiin yung mga bully? Ayan, kung ikaw ang bantay daw natin. Hindi na advice yan, ha? Kung ikaw ang bantay daw natin, ano sabihin mo daw sa mga? Wala ka ba yan kasi pag nag-beauty. Black Friday bij Simyo. Profiteer tijdelijk van hoge kortingen op Sim-only abonnementen. Koop nu jouw nieuwe Sim-only abonnement, zoals deze. Ga snel naar simyo.nl. Magsisimula na ang ating masayang kwentuhan ng mga nagula. Dito lang po yan sa hearing na. Podcast na Your Honor! Good na yan. Available sa YouTube channel, Spotify at Apple Podcast. Hindi po kami kada Sabado ng gabi sa YouTube. Tapos na lang, kita man na loto. Imagine, 4 na taon pala akong, bago ko dumating dito, 4 na taon na pala ako nagtatrabaho sa Caudiano. Nagre-reminiscing ka naman? Natiis ko kaya yung ako lang mag-isa dito nung gano'n. After baba. Ano sa tingin mo? Hindi ko alam. Pag nandoon akong ikaw lang mag-isa. Oo. I I think, think so, kasi kailangan ko ng trabaho eh. I think hindi. Kailangan mo na ng kasama. Ayoko. I mean, kung... Ayoko. Oo, kasi doon pa lang dami-dami yung nila. Hindi, nung nag-start ako, hindi naman sila ganun kadami. Hindi, yung... Pito lang sila. Nung nag-start ako dito, sa kanila, pito lang sila. Yeah, yung dati, 7 lang. Eh, Minsan nagiging 10, minsan nagiging... Pero mostly pito lang. 7, 8, 10, 10, ganun. Di ba dumami na ka? Oo, dumami na. Tapos na namang isang kasaway rin. Siyempre, hindi naman sila kukuha ng isa. Kung hindi naman pala dumami. Diba?
Mag-ano na tayo? Papasok siya. Hindi, ano din eh. Siyempre, maraming demand. May time na yun. Talaga ang bata, mabilis sa trabaho. Kaya nga. Ay, mag-ano. Ikaw pwede bumitiw. May bibitiw! Natin sama-sama tayo. Pero ang Encantadia ay hindi bulok. Shout out sa 17 viewers! O sa pilyan o isang hato. Ako ay dayo lamang. Kaya ibig ko na rin magbalik sa Miniaze kasama ng aking malaking na kapatid. Upang doon kami magsimulang muli sa aking sinubukan. Nagkalat ka ha. Galit ka pa rin ba sa akin? Hindi mo kailangan umalis. Hindi na lamang ito ukol sa aking ata. Kung hindi ang akin ring tungkulin at pananagutan sa aking lupain. Habang inyong binubuo muli ang Encantadia mula sa pagkawasak, ay ibig ko rin buuin muli ang Miniaze. Dahil yun ang aking tunay na tirahan at may pananagutan rin ako sa kanya. Kaya susundan niyo magbalik tayo sa Encantadia. Isusuko ko na ang brilyante ng mga. Upang akin na rin magawa ang nararapat para sa aking lahi at lupain kaya tayo. Dea! Nagkawatak-watak. Nako. Diyan pumapasok yung mga demonyo sa ganyang pagkakataon. Magagawa ninyong magpili, Karkar. Kahit wala na akong bilang gabay ng Encantadia. Ngayon ka pa, Alice? Kung kailan ka namin kailangan? Ngunit, sinong bathala ang gagabay sa amin kung totoong iiwan mo na kami? Si Cassiopeia. Siya ang bagong batalungan na mamumuno ng Devas at magiging gabay rin ng buong Encantadia. Nag-level up si Cassiopeia. Ligaya, sinadya niyo ba na ilihim sa akin to? Gusto mong malaman? Ano ang pakiramdam na malaman na mayroon kang ang kapatid ngunit namatay siya ng dahil sa'yo? Hindi sapat ang iyong armas, Mira. Narinig ko ulit si Mata! Muli kitang binubuhay nilikha upang samahan ako sa aking mga hangarin. May bago tayong kaaway na kailangan harapin na higit na makapangyarihan sa lahat ng mga pagsubok na dumating sa Encantadia. Wala nang makakapigil pa sa aking pangwawasak. Kaya, bitin-bitin mo. Pinakita na yung lalaki pero hindi ko makilala. Ito naman si Lyra. Ano? Anong kinakatakot niya sa multo? Eh, multo rin siya. Pasaway din to si Lyra eh. Ano ka ba? Pang ganyan na si Lyra para pang patawa. Ikaw mong taga-tao, takot sa mga multo, di ba? Ikaw mong taga-wait sa mga tao eh. Ay, Diyos ko Lord. Hello. Ang aking pagkababae. Shout out sa 4 na nanonood. Ako lang, Batangas. Bye-bye. Parang bata, oh. Inubos ko ng chips. Babalisan ko taas mo.
Kakainin mo pa ba itong ano na to? Ano? Yung itlog kakainin ko yan mamaya. Okay. Iiyan mo na. Three viewers, hello.
ng ulo ko. Kailangan ako ng paracetamol. Kahit may sakit, magtatrabaho pa rin. Alam mo yun. Trabaho pa rin tayo kahit may sakit tayo. Kasi sakit-sakit na sa kakaisip. Three viewers. Hello. Hello. Hello, hello, hello. Where to go? Where to go? Where to go? Maglinis tayo. Maglinis. Maglinis tayo. Ang akin ay iyo. Aking mahal.
Bye bye, Miss America. Bye. To the limit, to believe that I will always. Tapon tayo ng basura. Hindi ko pala sasali.
gutom. Walang tao. Walang tao. Okay. Alis na.
inside.
Ano lang itong gift na ito? Hindi ko ito mabili-bili. Okay. Si Ate Tina na lang. Payag na siya yan. Baka.
bagay talaga pag ganitong weather. So, and syempre guys, with my bag, ayan, nandyan siya lahat, so very confident. Oh. Ang ating OOTD of Monday. Ayan ha. Pinuno ko na yan ha. Halika, tignan mo, Liz. Kawig ni Yani, tignan mo. Yung babae. Oh, Oo. parang si Yani. Pero hindi, nasa Amerika to eh. Di ba nasa Amerika siya? Hindi ako nakikita nga ng ganyan. Yung babae kamukha ni... Sabi ko, lo, Namimis niya lang siya. hindi oh. Tignan mo, pati buhok, blond. Tukod din na yung panood. Pati buhok, blond, pati, no? Hindi na blonde ang buhok ng inati yan eh. Ah, hindi na? Ay, hindi ako na-inform. Hindi na blonde. Sold out. Okay, maglilinis na lang ng toilet. Bakit pa tayo laging walang yif? Eh, yun yung pinakakailangan ko lagi. Hanggang nga siguro. Wala pa talaga tayong yif. Wala, chinek ko na. Hindi wala. Nakakainis. Eh, yun yung pinaka-importante lagi. Eh, ano ko nga, maglalagay nga ako ng ano mamaya. Ba, may Mind ko na yan, OOTD mo. May tao pa rin to. Sabihin ko. Kinig sa chismis. Sold out. Kumain na tayo, kaya ako Sold out. inuutong. Kumain ka, ano bang gusto mo kainin? Hindi ako gutom. Kakainin ko lang itlog. Ano ba yun? Akala ko lang yung amo natin. Kawig ni, ganun. May meeting pala. Ate Dins! Yes? Where are you? There's someone who is coming here. Wait, let me check. Ba yun? Nakalimutan ko. This is the one? He is the one? He is the one. He is the one. Ventilation pahanginan daw yung ano mo. Bakit ko, sige, pahanginan niyo ako. Visit ninyo. Oo, teka mo na, isasarado ko na kwarto ko sa papa ni Kiata sa taas, sabi mo dito. Isasarado mo mga lahat ng Oo, at baka maging bakla yan pag nakita lahat ng mga damit mo. bakit tayo. Matapos. O ano? Hindi, yung pinadala ko sa'yo. Yung pinadala ko sa'yo, tignan mo yung bahay kawig na kawig ni Yani, yung nakaputi. Sabi ko, kasi nag-scroll ako ng Facebook, and then dumaan, tapos sabi ko, ay, sabi ko, yeah, alam ko naman na hindi siya yung kasi limang pwede Ate na nasa Dins. Amerika yun. I have a chismis. Ito bang inaayusan o yung nag-aayos? Tapos ayos nga, yun nakabalik ko. Iba to. Ate, Sabi ko nga, wait, ako muna mag-chismis. Ako muna mag-chismis. Mag-uunahan kami sa chismis. Ano? Kawig na kawig ni Yani. Sabi ko, nakawig ni ano. Yeah. Yun lang. O sige, may chismis daw si Mayan. Namimiss niya lang si Ate Yani. Paano wala ka, John? Ano yan? Namimiss niya lang si Ate Yani, kaya nakikita niya sa... Loka, sabi niya sa akin, namimiss ko daw si Yani. Sabi ko, Loka, totoo naman nakahawig, di ba? Nakahawig talaga. Natatawa ko kahapon. Ultimo katawan, ultimo buhok. Oo, katawan nga eh. Kamukha. Kaya, I was so confused. Sino ba ang pinapakita sa akin niya dito? Yung inaayusan o si Yani? Tapos sabi ko, hindi naman si Yani pala to. Sabi ko nga lang, but she really looks like Yani. Yeah, Oo. yun lang. Buti, hindi mo bakit kilala. Yes.
Ako kasi, ayan, kilala ko yung mukha ni Yani. Pagdaan pa lang, sabi ko, Yani ba to? Pero it can't be dahil sa Amerika yun eh. Sa Amerika ba yan? Yes, taga-Amerika yung babae na yun, yung nakaitim. Okay. Are you going upstairs? Kitchen, Okay. So, do your thing, I'll just be here. Okay. Okay, so eto, Sarapan ako. nagbayad na si wait lang, update. Nagbayad na si Yani tsaka si Ate Mirna. Pinost ko doon kasi nag-message sa akin. Itiki ko raw siya. O ditiniki ko na, so okay na. So may damit ka na? May gown ka na ba? Alam, totoo ako kahapon. Nag-text on the way to church. Nag-text sa akin si Yani. Ate, apa niya ko ba? 179? Sabi ko, tama na ako. Ay, 175? Sabi ko, sabi na po yung figure na yan. Tapos hindi na sumagot. Tapos sabi ko, isinumag ko sa kanya, this is all I know that you should pay. Yung ticket and then the hotel reservation. So it is less than 80. Tapos hindi na siya sumasagot ha. Hindi na siya sumasagot. Yeah. Tapos sabi ko, edi nagkita kami nagkita kami sa bahay. Nagsimba kami tapos he invited us to her house. Nagpabongga sa amin ng kanyang sukiyaki. Aha. So nag-dinner kami sa kanya. Okay. Tapos sabi ko, Yani, sabi ko, you asked me earlier na bakit 175. Hindi ko nag-register lang sa akin yung 175. Sabi ko talagang wala ka sa sarili mo. Oo nga ate, kasi nakita ko na naman, dumilim kanina, umiiyak na naman ako, ganito. Ay, tumigil ka, no? Sabi ko gano'n. Alam pa siyang balil. Pero, matapos akong busitin. Sabi ko, where did you get the figure 175? Tapos,
Tingin. Oh, galit siya. Dinaan na lang niya sa bibig kasi hindi siya makatayo. Putulan pa? Well, you're so I think, Putulan pa? I think so kasi isa lang nakikita kong paa eh. Isa lang nakikita. Kakaloka rin to eh. Isa lang nakikita kong paa. Hindi putol. Meron din ganyan. May trust issue siya. Meron din ganyan na yung na-accident yung asawa niya, siya rin din nag-alaga. Diba? Tayo mga Pilipino naman eh, maalaga naman tayo sa asawa talaga. Ayan siya, tingnan mo. Tingin. Anong niluluto mo? Niluluto ako ng yakisoba. Yakisoba. Content creator be like. Tapos may nagbibideo rin sa kanya. Sabi ng insan ko. Ano? Palitan natin to. Magpalit naman tayo. Ano ba to? Si cover photo. Hello, Captain. Captain Gashapon? Gashapon? Hello. Let's eat. Wow. Parang may kasalan ah. Ako yung ikakasal. Yes, I'm eating noodles. Are you eating noodles? Nay. I was just eating noodles Always earlier. my baby. What kind of noodles? Always my baby. Hello guys. Eto na naman po. Natin siya lahat. So very cool. Hello. Ayan. Indomie? Paano ba mag-pin? Nakalimutan ko paano mag-pin. Paano mag-pin ng This one real? is not Indomie. It's noodle soup. Natin siya lahat. So Paano mag-pin ng real? Ito na naman po ang Tingin. I forget paano mag-pin ng real. So, Tingnan mo. ipapakita ko sa inyo today. Ayan. Natin siya lahat. So, very confident. Oh. Tapos, Tingnan mo. Monday. Hi guys! Happy Monday! Ito na naman po ang ating yung anong diin pa? Nay. Ay, kukurutin ko din to sa singit eh. Oo, pwede tayo. Ayan. Reels? Pakita mo sa akin paano para alam ko. O, mamimili ako. Ah, ay ganun pala. Hindi, dun sa pumunta ka sa ano. Ah, okay. Indomie. Maghanap What is ako ng that? pinakamarami kong Monkey? view. Who is monkey? Is that monkey? Are you from India? Pinakamarami kong view. Gusto kong ipin. Di ba maganda yon yung pinakamarami mong view? Ay, ito gusto kong i-view yung sumasayaw ako. Ay, baka maano ako dito, di ba? Cups violent? Te? What is that? Cups violent. 722, 219. Aba, in fairness. Kita kita sa YouTube ah. Saan? Kumakain ka, pinainggit mo ako. Sabi ko, bah, nanonood ako 11 ng gabi, Saan hindi yun ko sa makatulog. YouTube? Patingin. Sa sobrang sakit ang puson ko, sabi ko, ay, ginato si ate. Saan nga yun? Wala akong nakita kinakain ako sa ano. Naman, tutigil-tigilan mo ako. Wait, wag to. Sa ano mo, may ano ko eh. May nagpipili mo na ako ng ano ko. Nagalit eh. Wag to. To ba? Ah, naman wala may akong ginagawa. Pinainggit mo ko.
Makain-kain ka pa. Tiya mo, oh. Mm. Yung panahon na BFF pa kami. Mga time na magkaibigan pa kayo. Ito ah. Sino ba yun? Mga time na nagutuan pa kami. Ngayon naging tutuwa itself. Ito. Ikaw ah. Hello guys! Eto na naman po 6 minutes yan. Nakakaloka to sa ate. Sabi ko pang gabing-gabi na. Maganda ba? I just woke up. So, ayan. Maganda? Siyempre, Oo. pagising sa umaga, it's weekend. Pinanood mo? My Ay, hindi. favorite day. Tinapos mo? Kaya ako nagutom. Ba't hindi ka nag-like? Wala kang like. Hindi yan. Iba yan na. Ano? Filipino breakfast. Iba yan na. Ako. Maganda ba ako dyan? Oo, maganda ka na. Ayan. So, guys, isi-share ko lang sa inyo. Arte. Breakfast. Kasi Kuya Hink habang dumadaan. Naiinit, sabi niya. Yung. Habang Kuya Hink habang dumadaan. Bake it without, O, na-shout out kita dyan. without. Ano, shoutout ka? Kung Tigilan di mo. ka, kung nanood ka. Anong shoutout ka dyan? Meron tayo. Oo, narinig ko. Pinainggit mo ko. Hindi ako naggamit ng Pero oil. lahat ng slide na nakikita nyo dito, Cops Violent eh. without oil. So, mamaya isi-share ko sa inyo. Siyempre, my favorite cherry tomatoes at my kimchi. So, Parang gusto ko ng tin. malapit Makinig ka, kimchi! So, Yeah, alam ko. alam na, shout out sa aking sponsor. Oh, sinaut mo, wala namang pangalan ah. Malapit na siya Ayaw nga, may yain nga eh. Kung sinabi ko yung pangalan. kaya lang, ayaw na magpakilala. Next time, isa-shout out kita. So, ako na lang ang magpapakilala ng kanyang kimchi. Wait ito guys, napaka-healthy. So, and syempre, meron tayong coffee. By the way guys, I just want to share. Ito I just want to say. spam na aking pinlight is without oil. Parang Without kasi oil? na-curious ako sa oil. pinapalo ko din sa content creator ko na si Miss Content creator. Ermitano. Kasi ang Ano nagtatawa nun? Kita ko na lagi siyang Sige na. and then gamit niya yung kanyang Iyo. Sige lang ako. sabi ko, Ayan na si Kuya meron din Hink. ako ganun, pero nakatago lang sa cabinet. I think I have it for almost 5 years na guys. So, 5 until now, parang bagong-bago pa rin. So, ayan. Totoo naman talaga, nakatago lang. Sip muna tayo ng coffee. Iba yan. Siguro may nag-chismis sa akin. Bakit? Masamid ako. For this wonderful day. Nagdasal pa. Ano tayo? Ano ba yung chinichika ko? Yun. So, sabi ko, why not nga, no? Itry ko nga yung salad master pan ko dyan. Kasi, Salad master. sabi ko, my God, 5 years na siya nakatago lang. Paano mo kasi tinatago? Kasi nga, meron din akong mga ginagamit pa na pana, sabi ko. Eh, meron nga kasi kabali, sayang naman, sabay-sabay ko lahat gagamitin. Oo. Hanggang sa maluma, and then, tsaka ako. O, kahapon, nagtapon ako ng pan, yung isa, tinapon ko na siya. Kasi pag nagpiprito, parang sumasama na yung bakal-bakal. Di ba may ganon? Pag ganon, tinatapon ko na. Totoo nga. Pa-isa-isa lang Oh my tapon. God, shout out to Lizelle Ermitano. Thank you dahil sa kakapost mo ng reels na nag- Dapat pala na-shoutout ko siya no, sa Facebook. Salad master pan. Paano ko yan iya? Ako is na Tingnan mo yung dati kong BFF. Oh. ginamit ko na nga. Ah. Maganda yan siya dati. Si ano. Thank you so much. Kami, nanan siya lang. Ganyan kami dati. BFF mo yan? Marami naman akong BFF nun eh. Kaya lang ngayon wala na. Naubos. Dahil sa kanila, ayoko na makipag-BFF. And then, kumuha tayo ng Kwentons na nga lang. Para hindi ka naghihiwalay. Oo nga no. Acquaintance, ito kasama ko dito sa Yani. Ng mga time na to. Saan yan? Kami pa ni Yani yan sa... Oh, parang relationship yan ah. Oh, madami ako naging karelasyon. Ang haba ng buhok ko dyan, no? Tignan mo. Oh. These are the days na sila pa ni Nico. May sumabay pa naman sa akin babae. Nakakainis din yung babae na yan.
Turutin mo. Sabay-sabay pa, oh. Tingnan mo, yan. Those were the days. Those were the days. Yan. Ganyan. Kala ko, ida-down mo eh. Papatayin kita. Eto. Grabe naman. Yan ang kailangan ko. Papatayin mo ko? Tignan mo ako doon. Ano si Melanie? Ang hirap daw bumukha. Kailan naman? Maliit pa si Maya, oh. Birthday niya. Naman si Maya, ang galing sa Maya. Galing nga si Maya sumayaw. Kaya lang mahihiyain. Kasama ni mama niya. Tita ko nga eh. Sarap! Mana sa mama? Masarap. Si Alice sumasayaw din ba? Marunong lang niya si Maya, pero mahihiyain. Ayaw ng tatay. Mean, yung mga dati kong reels, pwede ko ba itong i-share ulit? Oo. Para makita ko siya ulit, ganon. Pero tatanggalan ko na ng mga music, ganon. Hindi mo siya i-share mo lang. I-share mo sa story. Sa group. Ay, ganon. Hindi mo na siya ito download mo nga lang. Anong ginawa mo? Yung sinare. Ang alin? Pumapunta lang sa unahan. Garit na garit si Ate Lloyda. Ako nakasapo. Pangalawa yan Oo. Tapos kinasal ka na Nung pangatlo, kinasal na ako. Sino yung pangatlo? Ako na. Ang ating yung lakwachera. May. So, for today is Monday. Ano ka ba? Unang nakasapo ako sa Bergay, pangalawa kay Joy, pangatlo ako na yung kinasal. Yun ang sinasabi ko, Loka. Verkoop crypto. Verdien beloningen terwijl je in crypto steekt. En beleg in Amerikaanse aandelen en ETF-tokens. Al je beleggingen handig op Thank you. Robinhood. Thank you, Sisi, for liking my OOTD. Following na pala ito eh. Ganda naman ang picture niya. Bigyan kita isa. Because you're so pretty here. Sino? So, naka-close neck ang ating yung lakwachera. At saka, Sabi ni Amit Sarkar. Ay! Hindi ko naman ito kilala. My God, Indian. Nag-like sa ano ko. Ang ganda ko daw. OMG. Galit so, Thank naka-close you. neck ang ating yung lakwachera. Hello, Hello, thank you for liking. Mayan, kailangan ko bang siguro magdagdag ng mga followers, no? O it doesn't matter? So, naka-close neck ang ating yung lakwachera. Bakit? Mga online sellers, so buti pa sa atin, no? Mga sumisikat talaga yung mga ano, no? During the awards night, online sellers and influencers awarded, and I was awarded top trending social. You are the world to make a better day, so let's start living. May trust issue ka. Ganda naman ang vlog. Thank you. 70s aura.
70s aura. Akala ko ba din alam mo yung ano? Kasi mga kasama ko dyan. Mga kasama ko dyan, lolo't lola ko. Lolo't lola ko. Lolo't lola na. Lolo at lola na. Lolo at lola na. Kaya nakisabay rin. Kaya nakisabay din ako. Hello, hello, hello. Dapat Charot. ka-vertical. Thank you. 70s aura kasi mga so, naka-close neck ang ating yung lanchera. At saka, pinatong dito para mas labo. Umubos si Kuya Hank mo, di ba? Umubo saan? O, ito na si Inday Romy, oh. Ay, Inday Romy. Ay, nandito yung kawig ni Yani, makikita natin. Hindi yan. For sure, hindi yan. Ito. Sa totoo lang, maganda si Inday Roning sa lahat. Maganda yan. Oo, alam mo yung mga relatives ko din sa probinsya, members sila sa Farmers Association. Yung nila niyan kapag members ka. So, libre na. Yung mga relatives ko sa probinsya, member po sila. Saan yan? Open. Number saan? Rush bake. Oh, there's the plato. Bata pa pala asawa ni Inday Romy. May plato. Oh, wow. Kaya ka na? Ano, medyo boy-boy ka na ngayon? Medyo. Huwag kayong Me in my magsihatol ayon parties. sa anyo, kundi magsihatol kayo ng matawid na paghatol. Huwag kayong magsihatol ayon sa anyo, kundi magsihatol kayo ng matuwid na paghatol. Ako din, pula yung dashboard ko. Tulungan mo ako. Bakit ba kayo naman problema dyan sa pulang dashboard? Nga wala nga problema yan. Kahit pula ang dashboard, kumikita pa rin tayo. Importante, walang violation. Iwan ko sa inyo. Oo, ako sa kanya. Ako din, pula yung dashboard ko. Tulungan mo ako. Si ate, namumblema sa dashboard niya. Pulang. Nga wala nga problema yan. Kahit pula ang dashboard, kumikita pa rin tayo. Hindi ah. Importante, walang violation. Tomboy TV. Iwan ko sa inyo. Hindi ah. Natawa ako sa pula. Ako din, pula yung dashboard ko. Tulungan mo ako. Bakit ba kayo namumblema dyan sa pulang dashboard? Nga wala nga problema yan. Kahit pula ang dashboard, kumikita pa rin tayo. Importante, walang violation. Iwan ko sa inyo. Ulit. Ako din, pula yung dashboard ko. Tulungan mo ako. Bakit ba kayo namumblema dyan sa pulang dashboard? Nga wala nga problema.